Katungtungan lang ni Bakit. Hoy. Sige. Ay, Bakit. Oo. Ni Pare Berto, kataw-tawag na. Oo. Kaya agaw-awis na garo DJ balay data. Agigit together kami kanaw nga agkakabats na simang dagida do mga kabats may Bakit. Ay, naapo na kay. Di mo lamang ungkot at get together yon. Ay, Alang, naapo ko. itatalang mo Bakit na simang garo dagida do mga kabats may. Wala patingga na ata nga get together. Yung mga ngayon, kapay lang mga apan na kay. Ay na, uray tatalang mo Bakit palubusan na kun ata na siya man lati awan di jayan Bakit. So nga, palubusan na mutin uray itatalang Bakit. Kalapta, garuton. Sure ka? Worm. Talaga? Ay, thank you Bakit. Ay, thank you Bakit. Nakasig-sigpit ka nga talaga. Thank you Bakit ko. Kaya kag sukatin ala nga kasta ti jar mo mo. Ala, sige ka. Kag purma kamot At sukat ako. Sige Bakit. Thank you. Thank you Bakit. Abayagan ano ka? Api ka nakabaybayag kamot nga sukat lakay. Kada nga magayam dita Bakit. Abayagan ano ka? Ay na po. Nakabaybayag kamot lakay. Baka urayin da katakanton ni. Ay na po. Sigurado ka Bakit nga palubusan nak nga mapan? Ang lakay. Iso nga mga lakat tati paggatang mo ti pulutan nyo, taon damot ti ambag mo. Ay nga di apan ka lang makiin-inom. O, nagpabanglo ka? Kagpabanglo ka mo ta, dati Lysol dita. Ay na, purahanin Bakit. Dito yaklatan Bakit ka. Nagadupay ti trabaho at dito'y balay Bakit. Ding lakay, pinalubusan ka garo doon, ingkaki din. Ay na, apo baka urayin da ka jay. Madi Bakit, hanap mapanin Bakit. Dito yaklatan Bakit. Anak ka rumarin. Ingkaki din, Dating bakay. ingkaki din. Hanin Bakit, anak nga rumarin Bakit. Dito yaklatan Bakit. Tanay, nagadupay ti lalaba. Iniinawak ti jay Bakit. Anak ka rumarin Bakit. Hanap mapanin. Ingkaki di lakay. Ta bakor urayin da katakanto. Ingkaki din. Tabaka no si kalang ti absent idjay ke kababae nakpay. Ibagadan to manen nga hangkaw nga palpalubusan nun. Ibagadan to manen nga at-andereng kay sumangkan. Ano Bakit? Dito yaklatan Bakit. At trabaho klatan dito'y balaya. Bakit. Anak mapanin Bakit. Dim talaga kaya. Anin Bakit. Ay, makamuka. Pinalubusan ka lagarudan. Ay, 哎呦我的妈！